Punta tayo sa baba mga kagala dahil mayroon tayong fans na solid kagala supporter so andun siya sa baba, bibigyan natin siya ng ito exclusive na kagala riding tube mask. Wait lang, check natin sa labas. Ay, kisita ako. Hoy! Kamusta? Good morning. Ayos, so good. So ito yung promise ko. So ayan na. Riding tube mask. So tig-isa kayo ni partner mo. Thank you. Ayan po. Nagkala vlogs. So ayan hello. Kamusta? So sila yung kasama ko. Yung pag-ikot ko dito sa Catanduanes. So yung nasiraan ako, si Idol Ernie, si Pops Ernie yung kasama ko. Tapos bigyan niya na lang yung sticker. Thank you, Idol. Bagong ka naman, pero mas malaki. Okay, ingat kayo Salamat. Ride safe. Saan kayo maya? Kami? Ay, partner, saan tayo mamaya? Baka Maribina Paul. Maribina Paul. Tapos muna kami yung nadaanan natin, yung binurong San Miguel. Kami mamaya sa Paras. Punta ka din kami doon. Makapagkaalam ko doon. Sige. Ingat Ride safe.